Kevin! Ninong kami, sabi mo magpatulog kami. Nagbebenta nga raw Sir Brian eh.
na ako. Kayo ba yung nandito? Oo. Hindi mo naman napansin. Di ba naman yung sa meron bang kulay board yun? Sa'yo, walang kulay board. Kulay board, yun, di ba? Yung sa'yo may ganun. Ano ba yung sa'yo? Kulay board na. Bakit pa na? Yung ano ko na ako. Saan ba yung sarap ko? Di ba? Dapat ganun nga, sir. Yung sarap. Nawala din. May bakit siya. Sayang din namin kinalaskas pa. Hindi mo nung pinasya. Hindi mo nililig. Ito niya ang feeling mo na pag talabos na lang. Tinatapos niya. Wala yung nililig. Yung mga festival. Hindi, marami sa nililig. Osma pala na yung aling nangyari. So, napapa. Ay! Ang large pa rin ito. Sana binigay mo lang. Kung alam mo lang, pamigay mo na lang. May utang na lupa yung binigay mo. Para hindi ka may gabinin mo na lang. Ano si Doc? Andon? Si Doc. Hindi ko na ba? Paano sa niya? Ano pa yun? Meron din tayo sa baka. Malaki ko, no? Malaki nga lang. Pag ginagamit, kaya yung talagang dapat sa sige. Kasi nga para sige. Ako kung pawala ko kaya siya. Laki yung matar. Ano na siguro injection sa niya? Pumili na kinapis. Picturean mo na lang to, tapos Pwede pong magtaksan. Mamaya. Outside. Game. gusto mo din. Anong size mo? Anong klase pwede sa'yo? Ay, gamit ko kasi ito eh. Gusto mong palitan ko sa akin? Sila, Mika, saka si Moby. Dali po ito mas makabili ka ng ganun. Sa old. Kahit yung mga problema ko lang sa susunod na dahil yung sinasabi. Ang problema pag in-actual, kailangan i-actual pa. Ang technique dyan, pag meron ka nakita sa Lazada, tapos ito sa actual, ipipit mo actual. Kasi ganun yung ginagawa ko sa titingnan ko kung nakaling gas naman. Ipipit ko. Kasi AOF naman yung mga nasa Lazada. Okay mo ba? Basta mag-pipit ako mag 10 or 9 sa doon. Pero ano hindi mo i-actual, hindi.
pagkatapos maglaro. So, way back. Hindi, concept. Pinakom yung kasi Yes! so, wala sa pinakom niya sa buho. Yung bagi niya. O tapos, yung pumasok na, binuksan na. Hindi niya pinasok yung bag sa taas. Akala naman ni Papi, yung kapatid niya pinasok niya sa... Ganito siya na. Kuya Jan! Meron na. Matapos din niya. Matapos na. Kulay red na. Ito. Basic. Ayun o. Oo. Kasi parehong kulay, di ba? Yung red lang. Yung gagamitin. Sige. Towel grip lang siya. Okay lang. Buti hindi ko binabas ng kapag. Buti na lang. Pati Okay. yung wallet ko, nagbayad. Okay na ibig sabihin, tama na yung parusa mo ngayon.
Ayoko kayo na. Keta na mo. Okay lang sir kahit ano. Pagod ako. Parang Oo, basta pahinga muna. Pagod ako.